Kumusta mga pare? Ano ang nangyayari? Nagbabalik kami para sa isa na namang video tungkol sa Pilipinas. Pag-uusapan natin ang hindi pa nababanggit na kwento ng paglalakbay sa Baguio. Simulan na natin. Sige, ang una nating tanong. Bakit mahalaga ang paglalakbay sa Baguio sa kulturang Pilipino? Mahalaga ang Baguio sa kulturang Pilipino bilang summer capital, isang malamig na bakasyunang pangarap puntahan ng mga Pilipino. Pampalamig ito. Pinagsasama nito ang tradisyong igorot gaya ng paghabi, pag-ukit, at tattoo. Bilang UNESCO Creative City para sa sining at gawaing kamay, taglay rin nito ang kasaysayang kolonyal. Sentro rin ito ng sining, edukasyon, at mga milestone gaya ng pagsuko ng Hapon noong Double Awards. Ang pagpunta rito ay naguugnay sa ating pinagmulan at sa amoy ng pino at strawberry na mahal nating lahat. Okay, kaya ang pag-ukit ng kahoy astig yan. Oo, sabihin mo pa sa akin ang tungkol diyan. Pag-ukit ng kahoy. Yung pag-ukit ng kahoy sa Baguio ay nakaugat sa mga igorot, lalo na sa mga tradisyong ifugaw. Ang mga artisan na tinatawag na munfao o munpaut, mga gawang kamay mula sa mga lokal na kahoy tulad ng nara, ay kadalasang naipapasa sa mga pamilya. Pinaka-iconic ang bulul, istilong kahoy na anito sa mga kamalig pamprotekta sa ani at pampaswerte. Espiritual ito at konektado sa mga ritual at sa hagdan-hagdang palayan ng Banawe. Sa Baguio, naging kabuhayan ito. Matapos ang WGY, lumipat ang mga mang-uukit na ifugao kaya naging sentro ito ng souvenir. Makikita rito ang mga bulol hanggang sa barrelman, isang mapaglarong panlalait sa mga Amerikano. Ang mga artistang gaya ni Manong Ernesto Dulong sa Baguio Museum ay gumagawa pa rin ng mga obra na pinagsasama ang kultura at pagkamalikhain. Okay, bakit natamaan ng barrelman? Isang panlalaban laban sa mga Amerikanong mananakop. Magpaliwanag pa tungkol diyan. Ang barrelman ay isang matalino at mapang-uyam na sagot sa mga sundalong Amerikano noon. Isa itong kahoy na figurin mula sa loob ng bariles na nagpapakita ng puwet sa tuwing itinataas ang takip nito. Dahil na palaging minaliit tayo ng mga Amerikano, ginawa ito ng mga manlililok bilang nakakatawang paraan ng tahimik na paglaban sa kolonyalismo nang hindi napapahamak. Naging klasikong souvenir ito mula Baguio, Kuwela at sumasalamin sa katatagang Pinoy. Nakakatawa yan. Sige, papunta na sa susunod. Paano nakakaapekto ang paglalakbay sa Baguio sa pang-araw-araw na buhay sa Pilipinas? Maghahanap ako ng balita ukol sa biyaheng Baguio at kung paano ito nakakaapekto sa buhay sa Pilipinas. Malaki ang epekto ng turismo sa araw-araw doon. Ang turismo ay bumubuo ng halos isang kapat ng ekonomiya ng lungsod na nangangahulugang ang mga tindahan, hotel at restoran ay talagang umaasa sa paggastos ng mga bisita, lalo na sa mga peak season tulad ng panahon ng Pasko at ng Panagbenga Festival tuwing Pebrero. Gayunpaman, medyo nagkaroon ng alitan nitong mga nakaraang araw. Ang napakaraming bisita ay nagpabigat sa mga lokal na yaman tulad ng tubig at kagubatan at ang ilang residente ay nagsimulang magdamdam sa pagdagsa dahil mas nagiging masikip ang pang-araw-araw na buhay. Sinisikap ngayon ng lungsod na balansehin ang paglago ng ekonomiya at ang kalidad ng buhay sa pamamagitan ng pagtataguyod ng mas napapanatiling, mas mabagal na mga pamamaraan sa paglalakbay at pagsuporta sa turismo sa bukid sa mga nakapalibot na lugar. Sige, pag-usapan natin. Ano nga ba talaga ang Panga Festival? Sa tingin ko ang tinutukoy mo ay ang Panagbenga Festival na nabanggit ko lang ngayon. Ito ang malaking pista ng mga bulaklak sa Baguio na ginaganap tuwing Pebrero kapag ang panahon ay nasa pinakamalamig na panahon. Nagpaparada ng mga karosa ang mga munisipalidad mula sa rehiyon ng Benguet na pinalamutian ng daan-daang bulaklak. Isa itong kahangahangang kaganapan at umaakit ng napakaraming turista sa lungsod. Ang ganda pakinggan yan. Gaano ba kalamig sa Baguio? Balita ko mas malamig daw doon. Oo, mas malamig talaga ang Baguio kaysa sa ibang bahagi ng Pilipinas dahil nasa hilagang kabundukan ito. Tuwing Pebrero, kapag nagaganap ang panagbenga, bumababa ang temperatura sa pinakamababang punto nito sa taon, bagaman hindi ko nakikita ang eksaktong mga numero. Sapat ang lamig kaya't kailangan talaga ng mga lokal at bisita ng mga jacket na medyo hindi pangkaraniwan para sa isang tropikal na bansa tulad ng Pilipinas, kung saan karaniwang mainit sa buong taon. Oo, hindi ko kakailanganin ng jacket, sigurado ako. Okay, gaano ba kalamig sa Baguio? Baguio, Pilipinas. Ang Baguio ang pinakamalamig na lugar sa Pilipinas dahil sa mataas na lugar nito.
Ang average na low ay 56 degree Mercury o 13 degree Noisel tuwing Enero, ang pinakamalamig na buwan na may high na nasa low 70s. Bihirang bumaba sa 52 degree ang temperatura, pero sa gabi ay lumalamig kaya nagsusuot ang mga tao ng manipis na jacket. Ang pinakamababang temperatura sa lahat ng panahon ay 6.3 degrees Celsius mula noong 1961. Maganda at nakakapresko kumpara sa ibang bahagi ng bansa. Okay, ano ang 6.3 degrees Celsius sa Fahrenheit? Yan ay humigit kumulang 43.3 degrees Fahrenheit. Ang lamig talaga para sa Pilipinas. Hindi naman malamig dito, pero halos mainit pa rin. Nakakatawa yan. Sige, sa susunod nating tanong. Ano ang mga nakatagong sikreto sa paglalakbay sa Baguio? Ang Baguio ay ang summer capital ng Pilipinas, na disenyo ni Daniel Burnham noong early 1900s bilang kanlungan sa bundok ng mga kolonyal na opisyal. Nagsilbi itong de facto capital tuwing tag-init para iwasan ang init sa Maynila. Noong World War II, binomba ito at muling itinayo. Noong 1945, sumuko rito si General Yamashita, isang mahalagang sandali sa digmaang Pasipiko. Tahanan din ito ng kulturang may impluensyang Amerikano. Ang UP Baguio at Camp John Hay ay pinagsama ang ugat ng mga igorot at estilong kolonyal. Ang halong kultura ang nagpapatangi sa lungsod. Binomba ng mga Hapon ang Baguio noong World War II, lalo na noong unang bahagi ng 1940s. Sinakop ang lungsod pagkaatras ng puwersang Amerikano at Pilipino at ginawa itong himpilang militar sa Hilagang Luzon. Sa dulo ng digmaan, binomba ng alyado, partikular ng mga Amerikano, ang mga Hapones sa Baguio para palayasin sila. Halos ganap na nawasak ang lungsod nang sumuko si General Yamashita doon noong Setyembre 1945. Kaya naman karamihan sa arkitekturang nakikita mo ngayon ay gawa pagkatapos ng digmaan. Sige, interesante iyan. Kaya sa madaling salita, hinabol ng mga Hapones ang mga puwersang Pilipino-Amerikano dahil malamang ay wala kaming ganong puwersa roon. At pagkatapos ng magdala kami ng maraming mga puwersa doon, tapos na ang mga ito para sa talaga. Oh, halos ganun na nga ang kabuuan. Nasakop agad ng Hapon ang lungsod dahil limitado ang puwersa ng alyado sa Pilipinas. Nang bumalik ang mga Amerikano dala ang malakas na puwersa, naipit ang mga Hapon sa Baguio. Nakulong sila sa mga bundok at wala nang matakasan. Kaya naman tuluyang sumuko si Yamashita doon. Nakakapagtaka na kaibigan na namin ang mga Hapones ngayon, pero mas sumama kami sa kanila. Mahirap na, Oo, isa yun sa mga bagay na yon. Oo nga, kakaiba talaga, di ba? Ang isang henerasyon ay nasa digmaan, ang susunod ay magkakasamang nangangalakal, nagbabakasyon, at gumagawa ng anime. Malaki ang naitutulong ng panahon para gumaling, lalo na kapag parehong panig ay piniling sumulong. oo, pero maganda rin naman yon. Teka, bakit nga ba gustong-gusto ng mga turista ang paglalakbay sa Baguio? Dahil ito sa mas malamig na klima at sariwang hangin, natakas sa matinding init sa Pilipinas. Dinadayo rin ito para sa mga tanawin, akyatan sa bundok, kagubatan at Burnham Park. Daan din ang lungsod sa paggalugad ng ibang rehiyon sa dami ng isla sa Pilipinas. Okay, oo. Kapag pumunta ako roon, malamang bibisita ako para lang maramdaman ang maganda at malamig na hangin. Ang ganda pakinggan yan. Siguradong magugustuhan mo ang preskong hangin pagdating mo roon. Nakakapreskong pagbabago ito kumpara sa karaniwang init ng Pilipinas. Marami kang matutuklasan kapag bumisita ka, kaya dapat ay mayroon kang tamang oras para dito. Sige, susunod na tanong. Ano-ano ang mga pinakamagandang lugar na dapat tuklasin kapag naglalakbay sa Baguio? Kailangan mong bisitahin ang kampo ni John Hay. Doon sumuko si Yamashita, at ngayon isa na itong parke sa kagubatan na may mga daanan para lakarin at mga makasaysayang lugar. Napaka-central ng Burnham Park para sa pagpapahinga. Mines View Park para sa mga nakamamanghang tanawin ng bundok at ang Botanical Garden kung gusto mo ng mapayapang halaman. Bumisita rin sa Strawberry Farm sa La Trinidad. Para sa mga sariwang pinili, kung ito ay nasa panahon, Okay, parang interesante. Sige. Oo, sigurado. Gusto kong tingnan ka ulit. Sige. Sana ay nagustuhan ninyo ang video. Sana may natutunan ka tungkol sa Baguio at sana naaliw ako sa video na natututo tungkol sa Baguio. Pakiclick po ang like button kung maaari niyong i-share sa mga kaibigan ninyo at magkikita tayo sa susunod na video. Kapayapaan hanggang sa muli. Pakinggan mo ang musika ko
Meron akong dalawang artista, ang outlaw country artist na nagngangalang Travis Reigns at meron kaming pop singer na nagngangalang Lullaby. Pakicheck naman sila sa Spotify, please. Maraming salamat sa suporta at tingnan din ang mga tindahan ko sa Etsy. Mayroon kaming Wallbloom Studios kung saan maaari kang makakuha ng mga digital na pag-download ng cottagecore art at magpa-print at magpadala rin sa iyo ng mga canvas. Mga studio ng Wallbloom. Nasa Etsy ba ang tindahan? At saka meron din tayong Grand Tour Print Co. Ito ang tindahan ko ng mga travel poster. Para makakuha ka ng travel poster na halos nagpapakita ng lahat ng landmark sa buong mundo. Kaya tingnan mo. Grand Tour Print Co. Pinahahalagahan ko kayo. Masagin ang katulad. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Kapayapaan palabas. Mahal ko kayong lahat. Maaari ninyong pakinggan ang aking mga musika sa Spotify. At kung sakaling magustuhan ninyo ang mga ito, huwag ninyong kalimutang i-follow o sundan ako para sa iba pang updates. Hindi ko alam.